Where is my bride? Kunot noong tanong ng groom sa kanyang sekretarya habang sinisilip ang kanyang mamahaling relo. Halos kalahating oras na kasing late ang bride nito. Ah, sir, naipit daw po sa traffic si Ma'am Celeste. On the way na rin po sila. Maagap na sagot naman sa kanya ng kanyang sekretarya. Ang nasabing groom ay si Mr. Edward Fuero, kilala bilang isang successful businessman at bilyonaryo. Maigi niyang hinihintay sa harap ng altar ang kanyang fiancé na magiging asawa na rin niya sa araw na to. Sir Edward, someone's calling! Marahang iniabot ng kanyang sekretarya ang personal na smartphone niya dahil may tumatawag daw sa numero. Kinuha naman ni Edward ang kanyang phone at sinagot ang tawag na yon. Hello? Boss, sinusubukang tumakas ni Ma'am Sales. Naghire pala siya ng private investigator. And that investigator find out our very dark secret. At agad na ibinunyag sa fiancé mo kanina lang. Kalalagpas lang din namin sa traffic. And now she's trying to escape kahit tumalon pa ata siya sa kotse. Gagawin niya para lang makatakas. Agad na uminit ang magkabilang tenga ni Alex nang marinig ito sa isa sa kanyang mga bodyguard. Don't let her escape Gawin niyo ang lahat. Takutin niyo o kahit kalagkarin niyo pa. Papunta dito. Gawin niyo para lang matuloy ang kasal na to. Mariing utos ni Edward sa kanyang bodyguard. Sabihin mo sa guest na malilate ang bride. Entertain them and give them some snacks. Lalabas na muna ako. Bulong na utos naman ni Edward sa kanyang sekretarya. Yes po sir, masusunod po. Lumabas ng simbahan si Edward upang bungarin doon ng kanyang bride. Nais niya munang masiguradong makakarating nga ito sa simbahan bago siya ulit tumayo sa harapan ng altar. Nasaan na kayo? Where is Celis? Nagkasalubong na ang mga kilay ni Alex. Nasa labas siya habang kausap sa telepono ang kanyang mga bodyguard na kasama ang kanyang fiance. Nag-aalala ito na baka pumalya ang kanilang kasal. Boss, medyo natauhan naman na siya. Nasa tagiliran niya kasi ang baril ko. Maiging sagot naman ang kanyang bodyguard. That's good. Siguraduhin yung makakarating siya dito at matutuloy ang kasal. Napakatagal ng panahong inilaan ko makuha lang siya at makumbinsing pakasalan ako. Huwag na huwag niyong hahayaan na pumalya ang kasal kung ayaw niyong makalas sa grupo natin. Pagbabanta ni Alex sa kanyang bodyguard. Yes, boss. Copy. Ibinabanan ng kanyang bodyguard ang telepono at ipinagpatuloy lang ang pananakot kay Sales gamit ang kanyang baril. Ganoon na lamang kahila-hilabot ang nararamdaman ngayon ni Celes. Halos basang-basa na rin ito ng kanyang sariling pawis. Mga walang hiya kayo. Mga mamamatay tao kayo. Pakawalan niyo ako. Pagpupumiglas na saad ni Celes habang hawak-hawak ng mahigpit ang kanyang balikat ng isa sa mga bodyguard ni Edward. Agad namang napatigil si Celes nang biglang mas idiniin pa sa kanyang tagiliran ang nasabing matikas na bodyguard, ang mapanganib na barel nito. Tumahimik ka kung ayaw mong iputok ito sa'yo. Pakakasalan mo ang boss namin o si San Pedro. Pagbabanta ng bodyguard sa kanya, wala nang nagawa si Celeste kundi ang tumahan na lamang at sundin sila dahil kung hindi ay magwawakas ang kanyang buhay. Pagkaraan ng ilang minuto ay dumating na sa simbahan ng kotse kung saan nakasakay ang fiancé ni Edward na si Celeste. Sir, nandyan na po yung bride niyo. Pumasok na po kayo sa simbahan at hintayin na lamang po siya sa altar. Bulong ng sekretarya ni Edward. No. Gusto ko muna siyang makita na bumaba ng sasakyan na yan at lumakad papasok ng simbahan bago ako ulit bumalik sa harap ng altar. Diing pagtanggi naman ni Edward sa kanyang sekretarya habang tuwid na nakatayo sa labas at hinihintay lamang ang pagbaba sa kotse ng kanyang fiance. Hanggang sa lumabas na nga ng kotse si Celeste. Napakaganda niya sa kanyang suot-suot na wedding dress. Ngunit di nakikisabay sa ganda ng suot nito. Ang nakasimangot nitong muka Bahid na bahid din sa mga mata nito ang takot at pangambang nararamdaman niya. Lumakad ka ng derecho, papasok ng simbahan. Dali! Mariing utos ng bodyguard kay Celes. Nakatitig ng derecho at masama si Edward sa kanyang fiance. Ganun na lamang ang panlalamig na nararamdaman ni Celes at nanginginig din ito habang naglalakad. Hindi, hindi ako maaaring maikasal sa mga matay taong lalaking nasa harapan ko. Asa ah, na ba si na Tito Lance? Bakit ang tagal nilang dumating? Pautal-utal na saad ni Celes sa kanyang sarili. Tell her, nabilisan ang paglalakad. Napansin ni Edward na mabagal ang lakad ng fiancé nito. Maya-maya pa ay may isang itim na van ang huminto sa harapan ng simbahan. Tito Lance! Nagagalak na saad ni Sales at agad na hinubad ang kanyang takong at kumaripas ng takbo papunta sa nasabing van. Habulin nyo! Huwag nyo siyang hayaang makatakas! Malakas na sigaw ni Edward at kumaripas din ito ng takbo. Nanlobo naman ang mga mata ng mga taong nasa simbahan nang marinig ang sigaw ng groom sa labas. Lumingon sila at agad na nakita ang bride na tumatakbo habang hinahabol ng groom at ng mga bodyguard nito. Ma'am, sir, just stay here. It's nothing. Palabas lang po ng groom at ng bride ang mga nangyayari sa labas. Tinangkang lumabas ng mga taong bisita ng ikakasal na sina Edward upang siyasati ng mga nangyayari sa labas. Pilit lang din silang pigilin at patahanin ng mga staff ni Edward. Celeste, bilisan mo! Maabutan ka na nila! nag aalalang sigaw ng tiyo ni Celeste sa kanya. Pumanig ang destino kay Celeste sa araw na ito. Nakarating siya ng van ng kanyang tiyo, ng di naaabutan ni na Edward. Dali-dali siyang pumasok sa nakangangang pintuan ng van na agad namang umandar ng matulin papalayo. What the hell? Kalalaki yung tao na takasan kayo ng isang hamak na babae? Mga wala kayong kwenta! bulalas ni Edward sa kanyang mga bodyguard at dali-dali niyang tinungo ang kanyang kotse na nakapark sa harapan lamang mismo ng simbahan. Pinaandar na niya ang makina ng sasakyan at humarurot papatakbo. Binubuntunan niya ang van kung saan nakasakay ang kanyang runaway bride. No, you can't do this to me, Celeste. Di ko hahayaang masira ang mga plano ko ng dahil lang sa'yo. Lalong ayaw na ayaw ko rin na magsayang pa ng oras. Tito, sinusundan na tayo ni Edward. Pilisan niyo na po ang pagpapatakbo. Nanlalamig ang boses na wika ni Celeste sa kanyang tiyuhin. Di na natin kayang mapabilis pa ang pagpapatakbo ng sasakyan, Celes. Mahaari tayong maaksidente pag binilisan pa natin ang takbo nito. nag lang tugo naman ng kanyang tiyuhin. Halo-halong emosyon ang nadarama ngayon ni Celes. Halos mapairat na lamang siya sa tuwing maaaninag sa side mirror ng van ang bumubuntot na kotse sa kanilang likuran kung saan nasakay at nagmamaneho nito ay ang kanyang mismong groom na pilit niyang tinatakasan dahil sa nadiskubre niyang maitim na lihim nito. Maya-maya pa'y napakurap ang mga mata ni Celes nang marinig ang biglang pagpreno ng sasakyan ni Edward. What the hell? Bakit ba puro kamalasan na lang ang nangyayari sa akin ngayon? Padabog na saad ni Edward habang sinasapok-sapok pa ang manibela ng kanyang sasakyan. Napapreno na lamang ito nang may biglang isang babae ang tumawid sa kalsada. Naku po! Yung mga paninda ko! Nag-aalalang sambit ng babaeng, munti ka na ngang mabundol ni Edward. Napatumba siya sa kalsada nang muntikan siyang masagasaan ng kotse Kaya't tumilapon din sa daan ang kanyang mga panindang banana queue Dali-dali namang bumaba ng kotse si Edward You stupid lady! Di mo ba nakitang tumatakbo tong mamahaling kotse ko? Bakit bigla ka nalang tumatawid? Malabo ba yung mata mo? O sadyang tanga ka lang? Namumula ang magkabilang tenga ni Edward habang tinuturo-turo ang babaeng munti na niyang mabundol. Eh, hindi ko po kasi nakita yung kotse niyo. Napakabilis po kasi ng pagpapatakbo niyo. Naku naman po. Nakita niyo po bang purwish nadulot niyo sa akin? Natapon po ang lahat ng paninda ko. Eh, paano ko na po ibibenta yan ngayon? Diyos ko naman, pambili po yan ang gamot ng bunso namin. Katwira naman ang babae kay Edward na napakamot na lamang din sa ulo nito. Nagkasalubong ang mga kilay ni Edward habang pinapatamaan ng masamang tingin ang babaeng nakalupasay sa daan. Mas lalo pa itong sumimangot nang makitang nakalayo na ang kanyang bride. Wala akong pakialam sa mga paninda mo. At mas lalong wala akong pakialam sa buhay mo. Mas pinirwisyo mo ako ngayon. Look! Nakatakas yung bride ko nang dahil sa'yo. Hala! Eh kaya naman pala ganyan yung suot nyo ngayon, sir. Ikakasal ka pala ngayon? Kaso yung bride mo tinakbuhan ka. Eh bakit ka naman po kaya niya tinakbuhan? Sa bagay, mukhang ngang masama yung ugali mo. Napag-isip-isip niya po siguro na magiging kasuklam-suklam ang buhay niya kapag nakipag-isang dibdib siya sa'yo. Pang-iinis na saad ng babae kay Edward. You... how dare you? Baka di mo lang kilalang nasa harapan mo ngayon. Isa lang naman akong bilyonaryo kayang-kaya kong bilhin ang buhay mo, kahit pa ang buhay ng buong angkan mo. Ganti naman ni Edward sa kanya. Um, hindi ko naman po ibinibenta ang sarili ko, lalo na sa isang mata pobre na kagaya nyo. Yan, karma mo yan na tinakbuhan ka ng bride mo. Masyado ka kasing hambog. Palabang ani yan ng babae kay Edward habang nakatingala sa kanya dahil hindi pa rin ito tumatayo sa kanyang pagkakatumbah. Mas kumulo tuloy ang dugo ni Edward sa kanya. Hoy, kayo dyan! Tabi! Akala nyo ba sa inyo tong kalsada, ha? Paharang-harang kayo sa daan! Alis kayo dyan! Bulalas ng isang driver ng isang truck na nasa likuran ng kotse ni Edward. Paulit-ulit din itong pinihitang busina upang gulantangi ng dalawa. Ikaw ang dahilan ng lahat ng to. You ruined my wedding! I will ruin your life too. Ikaw ang ipapalit ko sa bride ko. Agad na hinila ni Edward ang babae papatayo at kinaladkad papasok ng kanyang kotse. Pi pitiwan mo nga ako! Ano ba? Baniw ka! Pitawan mo ako sabi! Mariing pagpupumiglas ng babae. Ngunit di siya pinansin ni Edward at itinulak lamang siya sa upuan ng kotse. Sabay sara ng pinto Pumasok din si Edward at pinaandar na ang kanyang kotse sa direksyong pabalik ng simbahan. Teka, ano kagawin mo sa akin? Sun mo ako dadalhin? Natataranta at halos mangiyak-ngiyak na tanong ng babae kay Edward. Shut up. I didn't tell you to speak. Magbehave ka lang kung ayaw mong masaktan. Eh, walang hiya ka naman pala eh. ibaba mo ako? Sigaw na saad ng babae at agad na sinabunutan si Edward na abala sa drive. Ouch! What the hell are you doing? Bitiwan mong buhok ko! Bibitiwan ko lang yung buhok mo pang pinababa mo na ako! Ibaba mo ako! Ibaba mo ako sabi! Are you crazy? Nagmamaneho ako! Baka madisgrasya tayo! Wala akong pakialam! Basta ibaba mo ako! Napangiwi na lang ang bibig ni Edward sa hapdi ng anit nito dahil sa pagkakasabunot sa kanya ng babae. Nagpagewang-gewang tuloy ang takbo ng kotse dahil di na niya halos makontrol ang manibela niyon. Biglang inihinto niya ang kotse at agad na nilingon ang babae na nasa backseat. Ipuputo ko to sa ulo mo kung di ka makikipag sa akin. Pakakasalan mo ako o paglalamayan ka ng pamilya mo. Pumili ka. Banta ni Edward sa babae gamit ang kanyang baril. Huwag mo akong patayin. Kailangan ba ako ng pamilya ko? Baliw ka. Ano ba kasing gusto mong gawin ko? Simple lang. Pakasalan mo ko. Totoo ikaw naman ang dahilan kaya natakasan ako ng babaeng pakakasalan ko sana. Marriage contract lang naman ang habol ko. Wala akong pakailam sa'yo. Hindi nga kita kilala. Ganun lang. Pakasalan mo ko para makuha ko ang gusto ko kapalit ng kalayaan mo. Ano? So, ibig mong sabihin, gumising ako kanina para lang magbenta at maglako ng banana queue. Tapos mamaya, matutulog ako na may asawa na. Excuse me ah, single pa ako, niwala nga akong boyfriend eh. Ganun na lamang ang pagkagulat ng babae sa mga narinig nito kay Edward. Ngunit wala na siyang pagpipilian pa. Papakasalan niya si Edward, kapalit ng kanyang buhay. It's a deal. If you refuse, nakikita mo bang Bangi na yan. Diyan ko ihuhulog ang malamig mong bangkay. May hangin ka siguro sa utak mo, no? Eh, muntik mo na nga akong mabangga kanina. Tapos ngayon, didadamay mo pa ako sa kalukohan mo? Pero sige, payag na ako. Basta pakawalan mo na ako pagkatapos ng kasal, please. Tumango naman si Edward sa kanya, sabay bigay sa kanya ng plastik ng ngiti. Pinaandar ulit ni Edward ang kotse at nagdrive, papunta ng simbahan. Tumahan naman ng babae na marahil ay gano'n na lamang ang takot kay Edward. We're here. Bumaba ka na. Agad na ipinarada ni Edward ang kotse sa harap ng simbahan nang makarating na sila. Ba't di mo man lang ako pagbihisin ng wedding gown? Tingnan mo nga tong suot ko. Ang dumi na nga. May mga butas pa. Pagrereklamong saad ng babae kay Edward. Huwag ka nang mag-inarte. Mauuna akong bumaba dahil hihintayin pa kita sa altar. Pagkatapos ay sumunod ka. Wag na wag kang magkakamaling tumakas. Pinalilibutan tayo ng mga armado kong kasapi. Sir Edward, you're finally here. Nakuha niyo na po ba si Ma'am Bungad ng sekretarya ni Edward sa kanya nang bumaba na ito ng sasakyan. No, nakataka siya. But I got a new bride. Po? Pero, Paano? Huwag nang maraming tanong. Nababagot na ang mga bisita natin. Let's start the wedding. Nagsitingi na ng mga tao kay Edward na ngayon ay naglalakad na, papasok ng simbahan. Ngunit mas napukaw ang atensyon nila nang pumasok na ang bride. What? Is she the bride? Bakit kanya yung suot niya? Ang gulo-gulo pa ng buhok. Tignan mo nga, oh. Uh. Oo nga, bakit ganyan yung itsura ng bride niya? Ano yan? bulung bulungan ng mga bisita. Hello everyone! Actually, Celes is not my bride. Pakululang po namin to lahat na kunwari ikakasal kami ni Celes but no. Ang babaeng pumasok ngayon lang at naglalakad na papunta sa akin is my real bride. May ngiting saad ni Edward sa kanyang mga bisita. Halos mahulog na lamang ang panga ng mga bisitang nakasaksi sa pangyayaring iyon. Tss! Sinungaling! Walang hiya talaga tong lalaking to. Nakakainis. Ay! Nakakahiya pinagtitinginan ako ng mga tao. Napaka-weird talaga nito. Mahinang wika ng babae sa kanyang sarili. Bilisan mo. Pabulong na saad naman sa kanya ni Edward na nakatayo sa harap ng altar at hinihintay lang siya. Binilisan na lamang ng babae ang paglalakad nito hanggang sa marating na nga niya si Edward Agad namang hinawakan ni Edward ang kanyang kanang kamay at bumulong sa kanya Naumayos ka Ano ang pangalan ng bride mo, Edward? Ang akala ako ba eh ang pakakasalan mo? Tanong ng pari kay Edward Napalunok na lamang si Edward dahil di niya alam ang pangalan ng babaeng Munti ka na niyang mabangga Patagong kinurot ni Edward ang tagiliran ng babae at ang mga mata nito'y nangungusap sa kanya na sabihin ang kanyang pangalan. Ah, uh, am, um, ka Karina po, Karina po ang pangalan ko. Mabilis na tugon naman ng babae na nagresulta sa pagngiti sa kanya ni Edward at ng pare. O oh, Karina, tinatanggap mo ba itong si Edward na magiging kabiyak mo sa hirap at ginhawa? Mahinahong wika sa kanya ng pare. Bigla na lamang na mental block si Karina dahil di ito makapaniwalang sinasambit na ngayon ng pari ang mga katagang iyon. Napala isipan sa kanya nung bata pa lamang ito kung kailan niya eksaktong maririnig ang tanong na iyon sa tabi ng magiging kabiyak niya. What are you waiting for? Just say yes. Mahinang bulong sa kanya ni Edward sabay ngiti sa pari. Um yes, Father. I do. Yes, Father, I do. Ang mga katagang akala ni Karina ay ang magiging susi sa pintuang maghahatid sa kanya papasok sa minimithi niyang matamis na pagsasama ng kanyang kabiyak hanggang sa mga huli nilang hininga. Hindi niya lubos akalain na masasambit niya ang mga katagang iyon ng dahil lang sa ng kaligtasan ng buhay niya. Hanggang sa sinambit na ng pari ang katagang is the bride. Napaatras na lamang tuloy si Karina, ngunit hinalika naman siya ni Edward sa bandang pisngi nga lang. Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay ang bagong kasal! Sigawan ng mga tao nang matapos na ang seremonya ng kasal. Sir Edward, didiretso na po ba kayo sa mansyon nyo? Tanong ng sekretarya ni Edward sa kanya nang lumabas na sila mula sa simbahan. Yes, Tell them na ihatid na kami doon. Ano? Akala ko ba pag nakasala tayo, pakakawalan mo na ako? Nanlobo ang mga mata ni Karina nang marinig ang pag-uusap ng dalawa. Wala akong sinabing ganun. Hinawakan ni Edward si Karina ng mahigpit sa braso nito at hinila papasok ng kotseng maghahatid sa kanila sa mansyon. Walang hiya ka talaga. Saan mo ako dadalhin? Anong gagawin mo sa akin? Agad na inundaya ni Karina ng isang malakas na sampal sa pisngi si Edward. Namula na lamang ang pisngi nito na nagresulta ng pagkunot ng kanyang mga kilay. Umayos ka. Isa pang sampal sa empyerno ang bagsak mo. Basag na tinig na tugon ni Edward kay Karina at nagsimula ng umandar ang kotseng kinasasakyan nila. Nakatulog sa biyahe si Karina Marahil ay sobrang pagod at dala na rin ang magulo nitong isipan matapos ang nangyaring hindi inaasahang kasalan. Wake up! Bumaba ka na! Nandito na tayo! Tinapik ni Edward si Karina upang magising na ito nang makarating na sila sa kanilang mansyon. Asan ako? Bakit mo ako dinala rito? Pipikit-pikit pang mata na tugo naman ni Karina sabay kusot ng kanyang mga mata. Alam mo, huwag ka ng madaming tanong. Bumaba ka na dyan. Maiksing aniya ni Edward at agad na humakbang ng malalaki, papasok sa kanyang mansyon. Sinunggaba naman si Karina ng mga bodyguard ni Edward at kinaladkad papasok ng mansyon. Pi, Bi mitiwan niyo ako. Ho, ikaw lalaki. Anong binabalak mong gawin sa akin? Nanggagalaiti sa ines na wika ni Karina kay Edward na nakaupo sa may bandang couch ng living room. Nakasanding ito sa couch. Nakaukit sa gwapong mukha nito ang pagod at stress. Dalhin niyo na yan sa kwarto niya at ilak niyo. Di yan pwedeng makalabas sa loob ng isang buwan. Nanlobo ang mga mata ni Karina nang marinig ito. Ano? Ikukulong mo ako dito ng isang buwan? Gagawin mo akong mong ha? Baliw ka talag! Biglang napautal si Karina nang takpan ng isang makisig na bodyguard ang kanyang bibig. Kinaladkad ulit siya ng mga ito papunta sa kanyang silid. Ang buong lakas niya ay hindi sapat upang makawala sa makikisig na bodyguard. Aray! Mga bastos! Ang papangit niyo na nga! Hindi niyo pa ako binigyan ng respeto bilang babae! Reklamong saad ni Karina nang bigla na lamang siyang inihagis ng mga ito sa kama ng kanyang silid. Maligo ka daw at magbihi, sabi ni boss. Maagat bili ng isa sa mga bodyguards at agad na isinara ang pinto at ikinandado iyon. Ah! May oras din kayo! Malakas na sigaw ni Karina sa sobrang galit at inis nito sa kanila, lalo na kay Edward. Mama, asa na ba ako? Walang hiya, di ko alam kung panaginip lang ba to. Siguro nga, panaginip lang. Napaka-imposible naman kasi mangyari ng lahat ng to. Ay naku, Karina, gising! Sinasampal-sampal nito ang kanyang sariling pisngi dahil nagwawari itong isang mapait na panaginip lamang ang lahat nang nangyari ngayon sa kanya. Napaaray naman ito sa bawat dampi ng pinapakawalan niyang sampal sa kanyang sarili. Heist, totoo nga, hindi ako nananaginip. Dismayadong wika ni Karina, sabay kamot sa kanyang leeg. Nangangati na ito at nanlalagkit dahil marahil ay kailangan niyang nangang maligo. Naaninag niya ang isang blusa at short sa may bandang mesa sa bintana. May isang supot ng pagkain din sa tabi nito. Malamang ay iyon ang ipinasusuot sa kanya ni Edward at ang magiging tanghalian niya. Sige. Maglilinis muna ako ng sarili ko at magpapakabusog ako bago ako tumakas. May nagniningning sa mga matang wika ni Karina sa kanyang sarili at agad na pumasok sa banyo upang maligo. Pagkatapos niyang maligo at magbihis, ay agad niyang nilantakan ang mga pagkain. in fairness, ang sarap ng pagkain nila dito ha. Dinila-dilaan pa niya ang mga dulo ng kanyang daliri. Napahilata na lamang si Karina sa kama pagkatapos niyang lantakan ang mga pagkain iyon. Diyos miyo, di na ako pwedeng magtagal dito. Kailangan ko ng makatakas. Bumangon sa pagkakahiga si Karina at agad na inilibot ang kanyang paningin sa buong silid. Hmm, tama. Baka mabuksan ko yung bintana. Matalas na sambit ni Karina sa kanyang sarili, sabay siyasat ng bintanang nasa tabi lamang ng kanyang kama. Marahang kinuha ni Karina ang tinidor na ginagamit niya kanina. Sinundot niya ito sa mga espasyo ng palibot ng bintana kahit na ang mismong kandado nito. Ngunit wala pa rin silbi iyon kahit sinipa niya pa ito sa sobrang silyado ng glass window. Maya-maya'y biglang bumukas ang pintuan at mula doon ay inilawa nito si Edward. Agad na namang nagsikunutan tanang mga kilay ni Edward nang matunghayan ang akmang pagtakas ni Karina. Huh! Kahit anong gawin mo, hinding hindi ka makakatakas dito. Mananatili ka dito ng isang buwan at wala ka nang magagawa doon. Hindi! Hindi pwede yun! Naguusok sa sobrang galit na bulalas ni Karina kay Edward at agad na nilapitan ito at akmang sasampalin sana ngunit agad namang nasalo ni Edward ang kamay niya. Don't you dare do that again! Nakakunot ang noong paalala ni Edward sa kanya Nagkalapit ang kanilang mga muka at nagkasalubong ang kanilang mapupungay na mga titig. Napansin tuloy ni Edward ang angking ganda ni Karina, lalo na malinis na ito ngayon. Bahagyang napatigil ang mundo ni Edward na parabang nalason siya sa ganda ni Karina. Ngunit agad din naman siyang bumalik sa kanyang ulirat at binitiwan ang mga kamay ng dalaga sa hakbang papalabas ng kwarto na Inilak niya rin pagkatapos. Hello dad, I'm finally married. One month na lang ang hihintayin. Then, I will be finally eligible sa position niyo. May ngiti sa labing saan ni Edward sa kanyang ama, nakausap niya ngayon sa telepono. Good. I hear that tumakas daw si Celeste and you married another woman at the same time. I am so happy that you made to handle that situation. We will wait after one month. The position is waiting for you. Proud na sagot naman ang kanyang ama sa kabilang linya. Yes, Dad. I am very excited. But I will finish her after that one month para di na siya makapagkalat. It's up to you, son. But just try na makipag-close sa kanya this whole month. Malay mo naman, the two of you were really destined. <laughs> That's impossible, Dad. Never ako makikipag sa kanya at mas lalong hindi kami tinadhana. Mariing pagtanggi naman ni Edward sa kanyang ama, sabay pa alam dito at ibinaba ang telepono. Si Edward ay isang member ng grupo ng mga assassin na kasalukuyan namang pinamumunuan ng kanyang ama. Mapapasa kanya lamang ang posisyon kapag naikasal na siya at umabot na sa isang buwan ang pagsasama nila sa iisang bubong. Dahil yun ang nakatala sa patakaran ng grupo. Iyon ang kanyang madilim na sikretong natuklasan ni Celes kaya ito tumakas sa kanilang kasal. Pakawalan nyo na kasi ako! Ano ba? Malakas na sigaw ni Karina sa pintuan ng kanyang kwarto habang pinupugpog ito. Naririnig ni Edward ang ginagawang ingay ni Karina sa taas. Nakasandal siya sa upuan habang naglalaklak ng alak. Laseng na laseng siya sa gabing iyon. That smart girl really annoyed me. Reklamong wika ni Edward at agad na lumakad papunta sa kwarto ni Karina habang paika-ika sa kalasingan. You dumb girl! Tumahimik ka! Nabubwisit na ako sa'yo! Bulalas ni Edward kay Karina nang iniluwa na siya ng pintuan. Ngunit agad naman siyang humilata sa sahig sa sobrang kalasingan. Ayan, chance ko na tong makatakas. Masayang wika ni Karina at dali-dali siyang tumakbo papalabas ngunit agad din siyang hinarangan ng mga bodyguards ni Edward. Sinalubong agad siya pagkababa niya ng hagdan. Wala nang nagawa si Karina at bumalik na lamang siya sa kanyang silid walang yakang lalaki ka. Napaka-arugante mo. Inis na sa ad ni Karina sa nakahilatang si Edward sa sahig ng kanyang silid habang sinasampal-sampal ang mukha nito. Ay, ang pogi din naman pala nito ah. Sa ad ni Karina nang mapansin ang taglay na kagwapuhan ni Edward. Dagdag pa dito ang mabato nitong katawan. Wow ha, Naku, Karina, lumilevel up ng pagiging good sa maritana mo. Nagawa mo pa talagang pagsilbihan ng askal na to pagkatapos ng ginawa niya sa'yo. Birong saad ni Karina sa kanyang sarili habang tinatap si Edward. Okay na, I'm finished na. Pero sabi nga ni Father, gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo para mabuting gawa din ang ibabalik nila sa'yo. Oh, dito ka na sa kama, baliw na Edward. Sa sofa na lang ako matutulog, Baka mahulog ka pa sa sahig pag doon kita nilagay. Natulog na lamang si Karina sa sofa habang mahimbing naman na natutulog si Edward sa kama. Ah, uh, ang sakit ng ulo ko. Unang sambit ni Edward sa umagang ito nang bumukas ang kanyang mga mata. Agad niyang natanaw si Karina na natutulog sa sofa na nasa tabi lamang din ang kamang hinihigaan niya. Really? Nagawa niyong pagsilbihan ako. Pero kung yung mga alalay ko naman sana ang nag-asikaso sa akin kagabi. Sigurado ako na nasa kwarto ko mismo ako. Nagtatakang wika ni Edward habang nagfa flashback sa kanyang isipan ng mga nangyari kagabi. Munit di na niya ito pinansin pa at bumaba na lamang siya upang makapagligo at makapag-agahan. Good morning, masungit na askal. Bungad sa kanya ni Karinang makikisalo ata sa agahan niya sa mesa. And what are you doing here? Sinabi ko na ba na pwede ka nang bumaba? Nilunok na lamang ni Edward ang ginunguya nitong ham para masaway si Karina. Um, hindi naman ako tatakas eh. Alam ko namang di ko naman talaga magagawa yun. Pero kasi nakakabagot na dun sa kwarto eh. Pwede bang payagan mo na akong maging malaya sa buong mansyon na to? Marikit na wika ni Karina kay Edward habang nagpapakyut pa dito. What is she doing? Bakit ang cute niya? Ani Edward sa kanyang isipan habang nahuhumaling sa kakyutan ni Karina. Fine. Payag na ako. Tutaloy na si kaso mo naman ako kagabi. But pwede bang tigilan mo yung pagpapakyut mo sa akin? Hindi bagay sa'yo. Hindi ka cute. Actually, nakakairita kang tingnan. Seryosong puna ni Edward, ngunit sa likod ng kanyang pagsusungit kay Karina, ay umaalingasaw ang katotohanang nababothered siya talaga sa kakyuta ng dalaga. Halos dalawang linggo ding sinusungita ni Edward si Karina, habang ang dalaga naman ay ine-enjoy na lamang ang buhay niya sa mansyon. Aniya nga minsan lang naman mangyari yon sa buhay niya. Kaya mag-e-enjoy na lamang siya sa buhay sa mansyon. At sanay na sanay naman siyang maging positibo kahit na sa harap siya ng isang negatibong bagay. Two weeks left. Salamat. May ngiting sambit ni Edward habang minamarkahan ng ekis ang ilang petsa ng kanyang maliit na kalendaryo. Napahiga siya ng malalim at napasandig sa kanyang upuan sa may ikot ng kanyang ballpen sa kanyang daliri. Yay! Two weeks na lang, di ba? Pakakawalan mo na ako niyan, askal. Bigla na lamang pumasok si Karina sa opisina ni Edward na nasa mismong mansyon at binibwisit na naman ito. You're crazy. Inistok mo ba ako? Are you admiring me? Sunod-sunod na tanong ni Edward habang naiinip. Yuck! Never akong nagkakagusto sa'yo, no? Napaka-arugante mo yata. Hindi-hindi kita magugustuhan. Usal naman ni Karina habang may kislap sa mga mata nito. Really? Well, let's see. Agad na tumayo si Edward sa kanyang kinauupuan at agad na ililapit ang kanyang muka sa muka ni Karina na nasa harapan nito. Ah, uh, Anong ginagawa mo? Malamig na sambit ni Karina na nakakaramdam na ng bahagyang kilig habang malakas ang lagabong ng kanyang dibdib dahil tinititigan siya ng mabuti ni Edward at ang bawat sulok ng mukha niya. Nakakahumaling ang mga titig ni Edward sa kanya kaya't napapalunok na lamang siya ng laway. Oh, bakit bigla kang natahimik? Biglang usal ni Edward sa kanya na nagpabalik sa ulirat niya. Ba bastos Tugo ni Karina sabay tulak kay Edward at tumakbo na papalabas. Napapangiti na lamang tuloy si Edward habang inaayos ang nakatabingin niyang necktie. Naging magulo ang pagsasama ng dalawa. Halos mabiyak ang ulo ni Edward sa sobrang kakulitan ni Karina. Munit di niya maitatangging, unti-unti na siyang nahuhulog dito Lalo na at mabait ito. Dagdag pa doon ang napakaganda niyang muka at katawan. Ngunit ni Minsan ay di sumagi sa isip nito na galawin si Karina. Sapagkat ayaw na ayaw niya sa mga taong nang momolest siya ng mga walang labang babae. At ang mga ganong klaseng halang ang bitukang mga kriminal ay isa sa mga paborito niyang paslangin bilang asasin. One day left. Sa wakas, makakabalik na ulit ako sa trabaho ko. At finally, makukuha ko na rin ang posesyon ni Daddy. Nagagalak na bulong ni Edward sa hangin habang pinapaikot-ikot nito ang hawak-hawak niyang wine glass. Nasa hardin siya ngayon, kasama si Karina, na bising-bisi sa paghihimas at pag-aamoy ng mga bulaklak doon sa huling pagkakataon. May ngiti na lamang sa labi si Edward habang tinitignan siya. Edward, don't tell me na nahuhumaling ka na sa babaeng yan at wala ka ng planong patayin siya, kagaya ng nasabi mo. Kinalabit si Edward ng kanyang ama na nasa likuran pala niya at agad na pumuna. Uh, Dad, you are here. Pero bakit di ka man lang nagsabi na bibisita ka dito? Tugon naman ni Edward sa kanyang ama. Ngumiti na lamang tuloy ito sa kanya. Actually, dati ko pa sanang gustong bumisita dito para masilip kayo. Pero dahil nga this whole month na nagkasama kayo ay huling buwan ko na rin as a leader of our group. At magiging napaka-busy na ng schedule ko. Ngayon lang talaga ako nakakuha ng pagkakataong makita ang sitwasyon niyo dito. Your substitute to your runaway bride was really beautiful inside and out. Isn't it? Maybe. But wala naman akong pakialam dad. By the way, this would be her last day. Dapat na siyang patahimikin. Marami na akong nasabi sa kanya tungkol sa grupo natin. At maybe may iba pa siyang nalalaman na di lang niya sinasabi sa akin. Uwi ka naman ni Edward sa kanyang ama. Okay, you know what better things to do. Ikaw nang bahala kung yan ang nais mo. But make sure na lilinisin mong mabuti ang gagawin mo. Tumango naman si Edward sa kanyang ama. Nang lumisan ang kanyang ama sa mansyon ay ipinatawag naman ni Edward si Karina sa hardin pagsapit ng hapon. Congrats! Nakukuha mo na rin ang gusto mo. Tsaka ako, makakalaya na rin ako. Sa wakas, makakasama ko na rin ang pamilya ko. Maligayang saad ni Karina kay Edward habang pinapupungay pa ang mga mata nito. Yes, but siguro much better kung mananahimik ka na. Bubunuti na sana ni Edward ang baril nito sa kanyang tagiliran nang biglang bumuhos ang malakas na ulan. Nako, umuulan! Pumasok na tayo, baka magkasakit ka pa. Pero ano ba yung ibig mong sabihin na much better na manahimik ako? Nagtatakang tanong naman ni Karina habang tinatabunan nito ang ulo niya gamit ang kanyang magkabilang kamay. Ah, uh, wala. Mas mabuti pang pa pumasok na tayo. Dali-daling hinablot ni Edward si Karina papasok ng mansyon. Ngunit dahil may kalayuan ang hardin nito sa mismong mansyon, ay masyado silang nabasa pareho. Mag-shower na lamang muna ako. Kinusot-kusot ni Edward ang kanyang damit hanggang sa napalingon ito kay Karina, kinukusot din ang kanyang suot. Halos tumulo na lamang ang laway ni Edward sa tagiliran ng labi nito nang makita ang eksaktong hugis ng katawan ng dalaga. Dumikit ang t-shirt nito sa katawan nito dahil sa sobrang pagkabasa. Dagdag pa rin niya ang bakat na bakat na malalaking dibdib ng dalaga. Malakaw ka cola body ang katawan nito at napakanipis ng kanyang pakurbang bewang na nagdulot kay Edward ng panandaliang init. Ah, uh, sige. Ako nga rin, magsha na lamang din ako. Tugo naman ni Karina sa kanya. Uh, pero gusto mo ba ng kape? Ah, uh, para mainitan yung sikmura mo. Dagdag pa nito ngunit hindi umiibig si Edward. Nanatili lamang itong tulala sa kanya. Hoy! Ayos ka lang ba? Uh, um, yes. Please. Uh, gusto ko rin talagang uminom ng kape. Maagap na tugon ni Edward nang makabalik na siya sa ulirat. Ah, sige. Baba ka na pagkatapos mong mag ha at magbihes. Ipaghahanda kita ng kape. Ah, uh, sure. Thanks. Napabuntong hininga na lamang si Edward nang umalis na ang dalaga. All this time, I did not notice na ganun pala siya ka-sexy. Paano ko pa magagawang patayin ang malaanghel na babaeng yun? Mahinang wika ni Edward sa hangin. Bahagyang napaamo siya sa taglay na kagandahan ni Karina. Napabuga na lamang ito ng hangin at agad na pumasok sa banyo para maligo. Ito na yung kapi mo, Askal. Mainit-init pa to. Pinaghanda agad ni Karina ng maiinom na kape, si Edward. Mala mamahaling kape na galing sa isang tanyag na coffee shop ang lasa nito na agad namang nagpapukaw kay Edward. Really? Ikaw ba talaga ang nagtimpla nito? Um, oo naman. Bakit hindi ka makapaniwala? Sagot naman ni Karina, sabay singa ng kanyang sipon. Wait, sinisipon ka ba? Oo eh, parang alam mo na. ang tugo naman ni Karina. Napansin ni Edward ang nanginginig na si Karina kaya't idinampi niya ang kanyang palad sa noo ng dalaga. Mainit ka. Mabuti pa siguro kung uminom ka na muna ng gamot at saka matulog ka. Uuwi ka pa bukas sa pamilya mo. pag aalalang lang sa ni Edward. Siguro nga, mabuti pa nga. Maikling sagot naman ni Karina at agad na naglakad papunta sa kanyang silid. Umiinom siya ng tableta ng paracetamol pagkatapos niya kumain ng hapunang inihatid naman sa kanya ng alalay ni Edward. Ang sakit ng ulo ko. Pero ayos lang. Bukas na bukas makakauwi na rin naman ako. Pero parang mamimiss ko yata si Edward. Kahit suplado yun, napaka-attractive naman niya. Hay, ano ka ba Karina? Umayos ka nga. Buti nga bukas malalayo ka na sa aruganteng askal na yun. Huling wika ni Karina sa kanyang sarili at agad na umidlip. Hindi mapakali ang isip ni Edward habang nakahiga sa kanyang malambot na kama nagfa flashback pa rin sa isipan nito ang mga nangyari sa kanila kanina. Wari ba'y dumikit sa mga mata nito ang imahe ni Karina dahil parang nakikita niya pa rin ito kahit san man siya tumingin. Teka, ano kayang pakiramdam niya ngayon? Ayos na kaya siya? Nakakain na ba siya at nakainom na ba siya ng gamot? papaano kung hindi pa? Papano kung hindi pa siya kumakain or nagyeyelo na siya sa sobrang lamig. Sunod-sunod na tanong ni Edward sa kanyang sarili habang nakahilata sa kanyang kama. What the hell? Bakit hindi ako makatulog hanggat hindi ko siya na check Ano na bang kalagayan niya? Sige na nga, I'll go check her. Sandali lang naman. Tumayo na lamang si Edward at tinungo ang silid ni Karina. She's still pretty, even if she's sleeping. Nilapitan ni Edward si Karina na natutulog na sa kanyang kama at inayos ang kumot nito. Huwag kang aalis. Pwede bang dito ka lang? Agad na hinawakan ni Karina ang braso ni Edward nang maramdaman nitong ginalaw niya ang kanyang kumot. What? Wag mo akong iwan sabi. Pag-uulit pa nito. Bahagyang namula ang mga pisngi ni Edward sa ginawa sa kanya ni Karina. Tanaw na tanaw niya pa rin ang kagandahan nito kahit pa nakapikit ang kanyang mga mata. Napansin niyang masyadong giniginaw si Karina kaya't humiga na lamang siya sa tabi nito at niyakap siya ng mahigpit at nagdulot yon ng init sa kanilang dalawa. I can't believe I'm doing this. Ani ni Edward sa kanyang isipan habang niyayakap si Karina. Humara pa ito sa kanya at niyakap din siya. Napahinga na lamang ng malalim si Edward habang pinagmamasdan ang maamong muka ng dalaga. Ang yakap na yon ay nagsilbing init ng dalawa sa malamig na buong gabi. Eh, Edward? Sinambit agad ni Karina ang pangalan nito pagkagising. Ngunit wala na sa tabi nito si Edward. Ilang saglit lang habang kinukusot nito ang kanyang mga bata, ay agad siyang nakarinig ng mga yapak na patungo sa kanyang silid. Uuwi ka na daw. Ihahatid ka na namin sa inyo. Bungad na wika sa kanya ng isa sa mga bodyguards ni Edward. Nadismaya naman si Karina dahil ang buong akala niya ay si Edward iyon. Ah, nasan si Edward? Hindi ba yung askal na yon ang maghahatid sa akin? Umalis na siya. May mahalaga siyang bagay na gagawin ngayon eh. Nga pala, pinapasabi niya na mag-ingat ka daw palagi at kalimutan mo na ang lahat ng nangyari. Nginitian na lamang ni Karina ang bodyguard at tumango sabay ngiti dito. Ngunit nalulungkot siya sapagkat maaari din na di na niya makikitang muli si Edward. Hanggang sa muli, Edward. Malungkot na sambit pa nito sa kanyang sarili. I am Edward Fuero, the new leader of our group. Bilang isang leader ng mga asasin na may mabuting adhikain, I will make sure that I'm going to do all my best and efforts para sa tagumpay ng bawat misyong haharapin natin. Mapabilyonaryo man yan, mafia boss o kahit na ano pang miyembro pa ng gobyerno o kahit pang pa presidente, basta't may halang ang bituka na nagpapahirap sa mga mamamayan, at nagdudulot ng salot sa ating lipunan. Hindi tayo magdadalawang isip na tapusin sila. Mga katagang binitiwa ni Edwards sa harap ng kanyang mga miyembro ng grupong pinamumunuan niya ngayon. Ganoon na lamang kasaya ang nakapaskil sa mukha niya. Ang dating pangarap lang niya ay katotohanan na ngayon. Agad namang pumalakpak ang mga miyembro niya. Ganon din si Athena, ang babaeng miyembro din ng kanyang grupo. Dati pa itong may pagnanasa kay Edward, ngunit hindi naman niya ito gusto. Well, kung pwede lang na pakasalan ang co-member ko, edi sana ako na lang ang napakasalan mo. At hindi mo na kailangang dispatsahin pa ako. Kasi ako naman talaga ang bet mong maging Mrs. Fuero, right? May paglalandi sa boses na himing ni Athena kay Edward nang lumapit siya dito. Hindi ka sigurado dun. You're not my type. How many times should I tell you? Para tigilan mo na ako. Hi. Ano bang ayaw mo sa akin? Sexy naman ako, hindi eh, ba? Maganda ako. Isa pa, ako ang pinakamagaling na asasin sa grupo natin. Matalino din ako. So bakit hindi mo ako magustong-gustuhan? Eh halos lahat nga ng mga lalaki dito naglalaway sa akin. Ikaw lang tong is yung kagandahan ko, no? Bakla ka siguro. Naging malikot ang dila ni Athena habang kausap si Edward na nasa harapan nito. Baka nakakalimutan mo, boss mo na ngayon, ang kaharap mo. Hindi lang ako basta miyembro. Anytime, anywhere, pwede kitang i-kick out kung nanaisin ko. So better watch your mouth and step kung ayaw mong Makalas. Ganting wika ni Edward sa kanya. Fine, boss Edward. Pero tatandaan mo ha, kahit anong iwas mo sa akin, sa akin pa rin talagang pagsakmo. Pinaikot pa ni Athena ang eyeball nito, sabay talikod sa kanyang boss na si Edward. So, what is our current mission? Iniba na ni Edward ang usapan. Tinanong na niya ang mga miyembro nito kung ano ang kasalukuyan nilang bisyon. Sir, laban ang headline ng isang araw ang pagkakabaril kay Mr. Aragon na tatakbo sana bilang mayor sa susunod na eleksyon sa kabilang bayan. Nagdududa nga kami na ang kasalukuyang mayor ngayon ang nagpaligpit sa kanya. And we are right. Ayon sa ating espiya, siya nga ang nasa likod ng krimen na yun. Maagap na tugon naman sa kanya ng isa sa miyembro. That is noted. Hindi na tayo mag-aaksaya pa ng panahon. Mamayang hapon, ililigpit na din natin siya. Bago pa siya tuluyang makalaso ng mga nasasakupan niya. I also heard na tulak din siya ng droga. Kaya't maraming nakakalusot ng mga iligal na gamot sa kabilang bayan. Ay dahil yung mismong mayor nila ay isa ring tulak. Mahabang salaysay ni Edwards sa mga miyembro nito pinaplano na nila kung papaanong mawawakasan ang buhay ng adik na mayor. Kanya-kanya tayong ruta. Alam nyo namang maraming mga tuta yung adik na mayor na yun. Malamang sa malamang nasa munisipyo yun ngayon. kasama-sama ang mga ipinagbabawal na gamot. Maghahanay tayo ng mga tatlong grupo. Ang unang grupo ang mag-e-entertain sa mga tuta ni mayor. Kabilang na doon ang mga magkukunwa rin kukuha ng mahalagang dokumento sa munisipyo. Habang ang pangalawang grupo naman, magtitik-tik sa paligid. At baka matunugan tayo, mahirap na. Ang huling grupo, silang sniper. Ibibigay ko ang eksaktong magiging lokasyon nyo mamaya. Is that clear? Seryosong seryoso ang mga katagang pinakawala ni Edward sa kanyang bibig bilang panuto niya sa kanyang mga membro Pasado alas 4 ng hapon ay magkahiwalay ng tumungo sa munisipyo ang hinating grupo ni Edward. Sasama sana siya sa grupo ng mga sniper. Isang batikan at magaling kasi itong sniper. Boss, the whole area is clear. Kukunti lang ang bantay ngayon ni Mayor. Dahil busy-busy naman ang mga staff nito. Dahil kanya-kanyang kuha ng mga dokumento ang pangalawa nating grupo. Ito na ang tamang oras para tapusin siya. Copy. We will shoot the mayor after a couple of minutes. Nagkapalitan ng mga update ang bawat grupo sa pamamagitan ng kanilang spy earphone. Samantala ang mga sniper naman ay naghahanda ng tapusin ang target na mayor dahil ito na ang tamang oras. Naghihintay lamang sila ng go signal ng kanilang boss. Nagsimula na ngang magbilang si Edward mula tatlo hanggang isa hanggang sa iutos na nitong magpakawala na sila ng bala. Kitang-kita ng mga mata nila ang pagkatumba ng mayor sa sahig matapos itong matamaan. Agad din naman silang umalis. At ang mga sibilya naman ay nagtutumpukan sa labas ng munisipyo upang makiusyoso. Job well done, everyone! Pagpuri ni Edwards sa mga miyembro nito. Malinis na ngayon ang kabilang bayan, wala na ang adik nilang mayor. Ipapalit na sa kanya si Mr. Gonzales na wala namang kahit na anong masamang record. Magiging kampante ng lahat. Bahala ng mga espiyang mag-obserba ng mga magiging hakbak nila. Dagdag pa nito. Naging maayos ang takbo ng pamumuno ni Edwards sa kanyang grupo ng halos dalawang buwan. Iba't iba ang mesyon na napapagtagumpayan ng kanyang pamumuno at proud na proud naman sa kanya ang kanyang ama. Subalit ang kasunod nilang misyon, ang isa na yata sa pinakamahirap na misyong sasagupain nila, mga patayan at panghahalay sa mga kababaihan ang kumakalat ngayon sa buong bayan ng Guadalupe. Wala di kahit sino man ang nakakaalam kung sino ang namumuno nito. Marahil ay marami itong mga koneksyon. Sad I think it's best na makiisa sa isang grupo sa misyon na to. Mapapadali ang investigasyon kapag marami kayo. Magaling din ang grupong yon kahit na babae ang namumuno sa kanila. So ng ama ni Edward sa kanya. Biglang napatigil si Edward sa paghigop ng kanyang kape nang marinig iyon sa kanyang ama. Really? Isang grupo ng mga asasin na babae ang namumuno? Is it possible, Dad? Labiya-labiya lang ang mga babaeng yan. Pwera lang kung tibo sila. Huwag mo maliitin ang kababaihan, Edward. Minsan, mas tuso at mas magaling sila kaysa sa mga kalalakihan. Tomorrow, pupunta na sila dito sa kuta natin. Automatic, magiging partner kayo ng leader nila. Don't refuse it, Edward. Ang tunay na leader hindi nabibili. As long as ikakabuti ng buong team, Puna naman ang ama nito sabay sinde ng kanyang sigarilyo. Napasandig naman si Edward sa kanyang kinauupuan habang malayo ang dinadako ng kanyang isipan. Sir! Andito na po sila! Dumating na nga sa kuta nila ang nasabing grupo, kinabukasan. Karamihan ay babae at iilan lamang ang lalaki. Halos mahulog tuloy ang mga mata sa kanila ng mga miyembro ni Edward, lalo na't na karamihan sa kanila ay makikisig na lalaki. Ha! Huh. Are they kidding me? Is it useful na makipag-partner sa kanila sa mission na to? O baka naman maging pabigat lang sila? Agad na usal ni Edward nang makitang nagsipasukan na sa kuta nila ang kabilang grupo. Magaling naman daw po sila, sir. Actually, marami na din po silang na-solve na case. Tugo naman sa kanya ng kanyang sekretarya. So, do you mean mas magaling ang espiya at investigator nila kesa sa akin? Hindi po yan ang ibig kong sabihin, sir. Magaling din naman po sila sa paghawak ng mga armas. Marami ng mga grupo ng sindikato ang nabura nila. Sa tingin ko naman po, sir, useful naman po sila at malaking tulong ang pakikipag-collaborate nila sa atin. Paliwanag ng kanyang sekretarya. Well, let's see. Lumakad na si Edward papalapit sa mga naglinyahang kabilang grupo. Welcome! I'm glad to see you all. Welcome sa kuta at sa grupo namin. It's my pleasure to collaborate with you. But where is your leader? Mas maganda pag nakipagpalitan kami ng mga suwestyon at usapan. Inilibot ni Edward ang paningin nito at hinanap niya ang babaeng sabi ng ama nito ay leader ng grupong iyon. I'm here! Biglang lumabas ang isang armadong babae na nakasuot ng itim na crop top at trouser. Malamang ay siya na nga ang namumuno sa grupong iyon. Nanlobo naman ang mga mata ni Edward nang mas lumapit pa sa kanya ang nasabing babae. Pamilyar na pamilyar sa kanya ang muka nito. Ka Karina? I ikaw? Gulat na sambit ni Edward. Oo, ako nga. Basaya ako makita kang muli, Edward. Wait, totoo ba to? Paano ka naman naging asasid? So you mean, all this time, nagkukunwari ka lang na walang alam nung magkasama tayo? At bakit nung panahon yun, hindi mo ako tinakasan? Kayang-kaya mo akong matakasan ng mga pagkakataong yun. Especially na leader ka ng isang grupo ng mga asasin. At napakarami mong miyembro. So bakit hindi mo ako ginawang takasan? Sunod-sunod na tanong ang ipinakawala ni Edward mula sa kanyang bibig. Napangiti na lamang si Karina habang nangungusap ang kanyang mga mata. Alam mo ikaw, ang dami mong tanong. Di mo man lang ba ako pauupuin? Medyo magiging mahaba kasi ang explanation ko sa'yo. Sa mga tanong mo, Mr. Edward Fuero. Ah, uh, okay. Follow me. Ani ni Edward sabay lunok ng kanyang laway. Dinala ni Edward si Karina sa isang lugar kung saan makakapag-usap sila ng maayos. Here, Karina, habasit a seat. Bismong si Edward na humila ng isang upuan palabas sa ilalim ng lamesa. Thanks. So, um, eto pala yung kuta mo. Actually, I wondered kung saan ka nabibilang na grupo noon. Inumpisahan na ni Karina ang usapan nilang dalawa. So, alam mo nang asasin ako. Simula nung ikinasal tayo. No. Nung nabangga mo ako habang naglalako ako ng banana queue, nag ako nun. Babaeng tendera ng bananak queue ang balat kayo ko. But then, nung mismong nasa seremonya na tayo ng kasal, I was really shocked. Simula nang bata pa ako. Yung mismong araw ng kasal ko ang iniisip-isip ko. Kung ano kaya sa pakiramdamang humarap sa harap ng altar kasakasama ang taong pakakasalan ko. But you know what? He ruined it. Nakasal ako ng sapilitan ng dahil sa'yo. Nung una iniisip ko na lang na baliw ka lang. Pero nung sinabi mo sa akin na need nating magsama ng one month para makuha ko yung gusto mo, natulugan ko na na assassin ka. Eh yan naman talaga ang usual na patakaran ng mga asasin sa lugar natin. Bago maging eligible as a leader, but sa grupo ko, di yan ang patakaran. Kaya nga naging leader ako kahit single pa ako. Mahabang salaysay ni Karina kay Edward na maiging nakikinig sa kanya. Oh, pero bakit hindi ka tumakas? Magagawa mo naman yun, hindi ba? Hindi ka ba hinanap ng mga kagrupo mo? I told them na wag muna nila akong hanapin at guluhin Total, parang bakasyon ko na rin yung whole month na yun. Maabilidad ang mga miyembro ko. Kahit puro kami kababaihan. Kaya't malaki ang tiwala ko sa kanila na kaya nilang tapusin ang misyon kahit wala ako. Kumikinang ang labi ni Karina sa paningin ni Edward habang inuusal niya ang mga katagang iyon. Napalunok ng laway si Edward nang marinig ang mga salitang iyon. Napatuwid siya ng upo at halos mahulog ang panga nito sa sobrang paghanga sa babae. O oh, baka naman, gustong gusto mo lang talaga akong kasama, kaya di ka na umalis noon pa. Pabirong wika ni Edward kay Karina. Dudugtong pa sana ito, subalit bigla na lamang sumingit si Athena. Who is she, Edward? Siya ba yung asawa mo? Ang cheap niya palang tingnan, ano? Alam mo, kung ano yung cheap, yung lipstick mo, napakapula, nagbuka ka tuloy frosty. Palabang tugon naman sa kanya ni Karina. Sumimangot ang muka ni Athena at uusal pa sana ito nang bigla na lamang siyang sawayin ni Edward nang makita nito ang mesyo nila, ang mismong headline ng balitang iniere sa TV. It was very alarming. Look, ang dami nang nadadamay ng mga inosente, especially young ladies. The person or the group behind this current chaos was really a devil. Paano nila nasisikmurang murang manggahasa ng mga babae? At basta-basta na lamang nila iiwan ng walang saplot? Kailangan na nilang mabura dito sa mundo, sa lalong madaling panahon, bago pa man mas dumami ang mabiktima nila. Pagbibigay diin ni Edward. Hindi na talaga niya masikmura pa ang nangyayari sa bayan ng Guadalupe kung saan maraming mga rape incidents ang naitatala at ang mga biktima ay walang awa ding pinapas lang. At kung saan saan na lamang itinatapon ang malamig nilang bangkay. Yes, tama ka. Dapat na matapos na to sa lalong madaling panahon. Bawat isang buhay ay mahalaga. I think we have to set a meeting ngayon na pagsang-ayon at sohestyo naman ni Karina na nagigimbal din sa pangyayari. That's a nice idea. Cheryl, ipunin niyo ang lahat ng member and tell them that we will have a discussion about our mission. Inutusan na ni Edward ang kanyang sekretarya na ipunin ang dalawang grupo. Sino may exact report about sa mga rape cases sa bayan ng Guadalupe? Anyone? Nakatayo si Edward sa harap ng isang mahabang mesa kung saan nakaupo sa gilid nito ang mga magagaling na miyembro ng dalawang grupo habang ang mga natitira naman ay tuwid na nakalinyang nakatayo sa mga likod nila. Tumayo naman ang isang babaeng miyembro ni Karina at agad na umusal. Sir, ayon sa update ng isa sa mga espiya namin, halos araw-araw na lang kung may mga bangkay na natatagpuan kung saan-saan sa bayan ng Guadalupe. At ang mga bangkay na yon ay mga kababaihang hubot-hubad daw na natatagpuan. Marami ding nakikitang pasa sa mga bangkay na no obvious naman pong ginahasa sila. Pero para isipan sa mga pulis kung marami o iisang tao lamang ang may kagagawa ng lahat ng yon. Dagdag pa dyan, may mga ibang kalalakihan din ang naitatalang pinapas lang at itinatapo ng mga bangkay. Sabi pa ng espiya namin, karamihan don ay mga mismong nobyo ng mga biktima Ongoing pa rin po ang paghahanap ng mga possible na witness. Napahinga ng malalim si na Karina at Edward habang malalim ang iniisip. Or maybe, yung mga kalalakihang biktima mismo ang witness. Tama. Maybe kasakasama nila ang mga girlfriend nila nung mga mangyari ang krimen at pinatay sila upang hindi makapagsalita. Or pwede rin na may mga buhay pang witness kaso Natatakot lang silang magsalita. Maagap na wika ni Karina habang nakakunot ang noo nito sa sobrang lalim ng kanyang iniisip. You have a point. If that's so, kailangan na nating makahanap ng kahit isang witness. Kung sindikato man ang may gawa nito, dapat di nila agad pinapatay ang mga biktima. Since pera ang mga nasa utak nila. Kompleto naman ang mga lamang loob ng mga biktima so it means na Paggagahasa lamang ang pakay ng kung sino man ang nasa likod ng lahat. Agad na pumakawala ng kanyang feedback si Edward. Malalim ang iniisip ng lahat hanggang sa napagdesisyonan na lamang nila Edward at Karina na pagbutihin na lamang ng mga miyembro ang paghahanap ng mga posibleng witness. Magkakaroon ulit ng pagpupulong kapag may mga nakuha na silang witness. Ah, uh, Karina... Where are you going to sleep? Gusto mo ba akong samahan na bumalik sa mansyon? Napatigil ang mga hakbang ni Karina nang tanungin siya ni Edward mula sa kanyang likuran. Ah, uh, no thanks. Magsistay na lang ako dito. Kakausapin ko pa kasi yung mga members ko eh. Pagtanggi naman ni Karina sa kanya. Ah, uh, bakit? Buong gabi mo ba silang kakausapin? Kung saglit lang naman siguro Willing naman akong maghintay sa'yo bago ako umuwi. Ah, uh, no. Mas gusto kong kasama sila. At saka, komportable naman ako dito sa kuta niyo. Presko ang hangin dito at medyo malayo sa mga buildings. Tumanggi ulit si Karina at agad na humakbang papalayo. Napabuga na lamang ng malakas na hangin si Edward at agad na bumulong. I can't believe na magkikita ulit kami. Was it just a coincidence? O tama nga si dad na itinadhana kami. Since parang may iba na rin akong nararamdaman para sa kanya. Kahit nung, kahit nung nasa mansyon pa lamang kami. Bumuga ng hangin si Edward. Sabay hakbang papalayo ngunit di siya umuwi ng mansyon. Pagkos ay inabangan niya si Karina ang matiwasay na naglilibot sa kuta ng mag-isa. Wait lang Karina, We need to talk, please. Sambit nito habang nakaharang sa daanan ni Karina. Talk about what? Dumadagong-dong ang tibok ng dibdib ni Karina habang nasa harapan nito si Edward. I think I fell in love with you. Simula nung nasa mansyon pa lamang tayo, may nararamdaman na talaga ako sa iyo. But I just ignore it. Pero ngayon, Parang di ko na yata mapipigilan ng sarili kong mahulog sa'yo. Unti-unting itinaas ni Edward ang kanyang kaliwang kamay papunta sa makinis na balat ni Karina at bahagyang hinaplos ito ng marahan. Ah, uh, ano ba? Hindi ako sanay na ganyan ka. Tumigil ka nga. Ani ni Karina habang tinitingnan ng derecho ang mga mata ni Edward. Sa mga sandaling ito'y nangungusap ang mapupungay nilang mga mata. At pareho nilang kinakagat ang ibabang labi nila. Dahan-dahan namang inilapit ni Edward ang mukha nito sa mukha ni Karina at agad itong sinunggaban ng halik. Bahagyang napaatras pa si Karina sa gulat ng halikan siya nito. Ngunit dahil sa bungsu na rin ng kanyang nag-iinit na damdamin ay hinayaan niya na lamang itong halikan siya hanggang sa ginantihan niya na rin ito ng halik. Kung saan-saan ang naabot ang malilikot nilang mga kamay. Ang malamig na gabi ay napalitan ng init sa kanilang pag-iisa. Dalawang damdaming nagmamahalan ang yumanig sa buong gabi. Nakatulog ang dalawa na magkayakap hanggang sa nagising na lamang sila nang dumampi sa mga mukha nila ang sinag ng araw na nakawala mula sa tagpi-tagping bintana. Ah, uh, Karina... I'm sorry, I think. Di ka ready about what happened to us last night. Bulong ni Edward kay Karina. Nakahiga ang ulo nito sa balikat ni Edward. Bahagyang hinihimas-himas din ni Edward ang ulo nito habang humihingi siya ng pasensya. Ayos lang. Nagustuhan ko din naman. By the way, good morning. Binati siya ni Karina na may ningning sa mga mata nito Agad naman siyang hinalika ni Edward sa kanyang noo. Good morning to Mrs. Fuero. May ngiting tugon naman ni Edward sa kanya. Ang pagmamahala ng dalawa ay mas humigpit pa lalo at palagi silang magkasama sa paghahanap ng solusyon at kasagutan sa kanilang misyon. Hanggang sa lumipas ang ilang araw at nang dahil na rin sa mga magagaling nilang miyembro, ay nakatagpo sila ng isang witness. Sir Edward, Ma'am Karina, ang sabi ng witness, dinudukot daw ang mga biktima at sapilitan silang ipinapasok sa isang van. Di niya alam kung saan sila dinadala, ngunit narinig daw nito ang pangalan ng taong pagdadalhan sa kanila. Actually, dagdag pa niya, kung saan nila nadukot ang biktima, doon din nila itinatapon ng mga bangkay nila na walang saplot. Sa mga madilim at masukal na lugar kasi nila, dinadampot ang mga kababaihang biktima. Detalyadong saan ng isa sa mga lalaking espiya ng grupo na nagpapukaw naman ng atensyon at isip ni na Edward at Karina. Ngayong narinig na natin kung ano ang mga hakbang nila sa pambibiktima, sa tingin ko kailangan kong isugal ang aking sarili. Magpapadukot ako sa kanila hanggang sa dalhin nila ako sa mismong mastermind. Huwag niyo akong sundan o bantayan dahil pag nahuli nilang may bumubuntot sa kanila, maaari Di na nila ako dalhin sa mastermind na yun. Ia-update ko na lang kayo through spy earphone. Maglalagay din ako sa katawan ko ng body camera at GPS. Taas noong suhestyo ni Karina na nagpagulat sa lahat, lalo na kay Edward. No! Hindi pwede. It's a nice idea, oo, pero pwede namang hindi ikaw ang maging pain. Marami namang ibang babae dito, di ba? Pwede bang sila na lang like Athena? Nanggagalaiting pagkontra ni Edward kay Karina. Ayaw na ayaw nitong mapahamak siya. Habang sa kabilang banda naman ay tumataas ang isang kilay ni Athena. Why me? Your cheap substitute wife is right. Siya ang leader so dapat siya ang gumawa niyan. Pinaikot ni Athena ang kanyang eyeballs kina Karina sabay buga ng usok ng kanyang Yossi. It's okay, Edward. Karangalan kong gawin ito. Pagdating ko mismo sa kuta ng mastermind, saka niyo ako iligtas. At iligpit niyo ang mga kriminal na nandon, lalo na ang nagpasimuno ng lahat. Mariing diin naman ni Karina. Tumango na lamang si Edward nang napipilitan. Sobrang nag-aalala ito sa kanyang kabiyak. Hindi na sila nag-aksaya pa ng panahon. Sa mismong gabing iyon ay pumunta si Karina sa isang madilim na kalsada ng bayan ng Guadalupe upang makuha ang atensyon ng mga mandurukot. Pagkatapos ng ilang oras ay nakuha nga niya ang atensyon ng mga dumudukot. Agad nila itong isinakay sa isang puting van at sinelyado ang bibig nito. Nang hihina at natatakot si Karina sa mga oras na iyon, ngunit sa ngalan ng kanyang tungkulin at responsibilidad bilang isang mabuting asasin ay buong puso niyang gagawin iyon. Karina! Sana lang hindi nila sinakta ng asawa ko. Napasigaw na lamang si Edward sa pangalan nito habang nakaharap sa isang computer na nakakonekta sa body camera ni Karina. Kaya't kitang kita niya sa screen ang mga nangyayari sa asawa. Wait! What's happening? Bakit puro blurred lang ang nakapaskil sa screen? No signal daw pati yung connection natin sa spy earphone ni Karina. Naputol na rin. Pati yung GPS niya, di na natin malocate. Biglang nataranta si Edward nang maputol ang lahat ng connection nito kay Karina. Sir, baka masyado lang pong liblib yung lugar? Pagpapatahan naman ng sekretarya nito sa kanya or baka naman nabisto lang nila yung mga nakatanim na pang ni Karina sa katawan niya. Nakakainis na sul-sul naman ni Athena. Biglang nag-init ang magkabilang pisngi ni Edward at tumayo na lamang ito at agad na tinawag ang buong grupo. Please, do anything para maibalik ang koneksyon natin kay Karina. At ang iba naman, pumunta kayo kung saan niyo siya ibinaba kanina. Walang magpapakampante ngayon. Lahat ng pwedeng senyales kung saan siya dinala. Sundan nyo. Ganun na lamang ang taranta at takot na nararamdaman ngayon ni Edward. Gunit umaasa pa rin ito at nagdarasal na bumalik ang koneksyon ni Karina upang mailigtas nila ang kanyang kabyak. Sa kabilang banda naman ay ibinaba ng van si Karina. Nagulat ito dahil ganun na lang kaliblib ang pinagdalhan sa kanya. Dalhin niyo yan kay Boss Darrell! Usal ng isang armadong lalaki sa hindi kalayuan. Pwede nga yung daral na yun. Yun ang mastermind. Wika naman ni Karina sa kanyang isipan habang nakatali ang mga kamay nito at nakadock tape ang bibig. Kinaladkad na siya ng mga armadong lalaking dumukot sa kanya at ipinasok sa isang silid kung saan nakaupo ang isang topless na lalaki sa kama ng kwarto. Madumi at may mga bahid ng dugo ang bedsheet. Nagkalat pa sa sahig ang ilang dabet ng mga kababaihan. Tinawag ito ng mga nagdala sa kanya, kaya lumigon ito. Agad na nanlobo ang mga mata ni Karina nang makita ang wangis ng lalaki. Si, si Mr. Darrell Cruz? Yung 51-year-old na bilyonaryong psychopath na nabasa ko sa article dati dahil masyado daw itong adik sa laman ng mga babae. Wari ni Karina sa isipan nito. Tanggalin niyo yung tali niyan at ibigay niyo sa akin. Utos ni Darrell gamit ang malalim nitong boses. Agad ngang hinubad ng mga lalaking dumukot kay Karina ang tali nito sa kanyang kamay at itinulak kay Darrell. Ah, wait lang. Hindi naman ako papalag pero pwede bang maligo ka muna para presko yung katawan mo? Hindi naman ako tatakas eh. Tingnan mo nga o, oh. nakalaki yung pinto, pati yung bintana mo nakasilyado. Marikit na sambit ni Karina sa kanya, nagsusong na sana siya dito Sumang-ayo naman sa kanya ang mastermind na si Daryl at agad nang pumasok ito sa banyo upang mag-shower. Ngunit dala-dala pa rin ito, ang kanyang mga baril. Agad na lumapit si Karina sa bintana habang nasa banyo ang mastermind na pag-isipan niya na baka ma-restore ang connection nito kapag lumapit siya sa bintana na gawa sa glass sapagkat may nakakabit na wifi at radyo doon. Advance Condolence Nakakainsultong saad ni Athena sa likod ni Edward na maiging naghihintay sa pagbalik ng koneksyon ni Karina sa harap ng computer. Papatula na sana nito si Athena sa sobrang inis niya, ngunit agad naman siyang Tumahan at iginugula lamang ang kanyang atensyon sa screen nang biglang ang bumalik ang koneksyon nila kay Karina. Ka Karina, are you okay? Nagagalak na sambit ni Edward kay Karina mula sa spy earphone nito. Ngunit agad din namang naputol ulit ang koneksyon ni Karina. Mabuti na lamang at nakuha pa nila ang eksaktong lokasyon nito. Humarurot na sila papatakbo sa lokasyon ni Karina at ang buong grupo. Habang si Karina naman ay napapakabot sa ulo nito ng mawala bigla ang koneksyon. Ngunit hindi na siya nagsayang pa ng oras. Binunot na niya ang kanyang baril na may nakakabet na silencer mula sa kanyang short na natatabunan ng oversized niyang trouser. Pagkalabas mismo ng mastermind sa banyo ay agad niya itong pinakawala ng bala sa ulo na nagresulta sa agarang pagkawala ng buhay nito. Tumumba na lamang sa sahig ang mastermind habang naliligo sa kanyang sariling dugo. Ngunit hindi pa natatapos ang kalbaryo ni Karina sapagat di pa siya makalabas ng silid dahil napakasilyado nun. Nagtago na lamang siya sa ilalim ng kama at makamay biglang makapasok. Hintayin mo ko Karina. Malapit na kami. Sana, ligtas ka lang. Ani ni Edward sa kanyang sarili habang nagmamaneho. Malakas na ang tibok ng dibdib nito sa sobrang pag-aalala sa kanyang asawa. Hay, ang tagal naman nila. Makuuba na ako dito sa ilalim ng kamay. Hala, teka, ano yun? Parang may nakapasok. Sambit ni Karina sa isipan nito habang nanginginig. Sa halos isang oras na nasa loob ang dalawa, nagsosuspecha na ang mga alagad ng mastermind na si Daryl dahil wala naman silang ginagawang ingay sa loob. Biglang nagbukas ang pintuan at iniluwangan nito ang ilang alagad ng mastermind. Kitang-kita ng mga ito ang mga paa nila ni Karina sa ilalim ng kama. Boss Darren! Agad nasambit ng isa sa mga alagad ng mastermind nang makita na itong wala ng buhay. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Karina at inunahan na nitong paulanan ng mga bala ang mga armadong alagad. Nagpakawala naman ito ng bala sa mismong ilalim ng kama dahil mataas naman ito kaya't natatamaan ang kanilang mga puson na agad namang naging sanhin ang kanilang pagpanaw hanggang sa yumuko na ang isa sa kanila upang matamaan si Karina sa ilalim ng kama. Dali-dali namang lumabas sa ilalim ng kama si Karina at inunahan niya ang mga ito. Babarilin din sana nito ang isa pa sa likod ng kakatapos lang niyang patamaan. Subalit agad naman itong natumba nang may biglang kung sinong bumarel sa likuran nito. Gano'n na lamang ang kagalakan na naramdaman ni Karina nang pumasok na ang bumarel sa nasabing alagad ng mastermind. Dahil si Edward pala iyon. Malaking ngiti ang pinakawala ni Edward sa muka nito nang makitang ligtas si Karina. Karina, I'm so glad na ligtas ka. Masayang usal ni Edward sa bayakap ng mahigpit sa kanya. Ang tagal mong dumating ha? Muntik na akong mayari. Sorry, Karina. Medyo malayo kasi itong lugar na to eh. But don't worry. Ligtas ka na, Mrs. Fuero. Sus! Bismo ko? Napangiti na lamang sa kanya si Edward. Sabay sunggab ng halik sa kanya. Lumabas nang ang dalawa at clear na ang buong area. Di naman lahat ng mga tuta ng mastermind ay tinapos ng grupo nila sapagkat kasakasama nila ang mga pulis na dinakip na lamang ang iba. Sir Edward, manghihingi lang daw po sa inyo ng statement ang mga pulis at taga-media. Pati daw po kayo, Ma'am Karina. Ani ng sekretary ni edwards Is it okay to you, mahal? Pagpapaalam na sambit naman ni Edward kay Karina habang nakahawak sa bewang nito. Ngunit hindi nakasagot si Karina dahil bigla na lamang itong dahilo. Are you okay, Bahan? What's wrong? Pag-aalalang sambit ni Edward. Ma'am, pwede pong patingin ang pulso nyo. Hinihingi ng sekretary ni Edward ang pulso ni Karina. Naku ma'am, dalawang pitik ng pulso niyo, buntis po kayo masayang dagdag pa nito. Ganun na lamang ang kagalakang nararamdaman ngayon ni Edward nang malamang buntis na ang kanyang aksidente lang na napangasawa. Halos mapatalo na lamang ito sa sobrang tuwa. Salamat! Magiging tatay na ako! Malaki din ang nakapaskil na ng ngiti sa mukha ni Karina habang hinahaplos ang kanyang tiyan. Baby, tingnan mo nga yung daddy mong askal. Sobrang saya! Naku, pabusa ng mamanahin ang pagiging arugante niya ha? birung saan naman ni Karina at itinaas na lamang tuloy ni Edward ang isa niyang kilay sabay sunggab ng halik dito sa buong muka. Humarap ng ilang kaso si Karina at Edward pati na rin ang grupo nila. Subalit agad din naman nila itong nadepensahan dahil marami naman silang naitulong sa paglutas ng mga mabibigat na krimen na na ng mag-asawa na sa states na lang muna manirahan at buuin ang kanilang pamilya matapos nilang bumitaw sa pagiging isang asasin. Subalit ipinagpatuloy pa rin nila ang pagsisilbi sa kanilang mga kababayan sa mas malinis at mas mabuting pamamaraan. mapigilan sariling mapaibig sa iyo Ano bato. 🎵 Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko, baliw sa'yo, oh oh Kaya lagi nag para ika'y masuliwa pa